ne ben istedim. Ben akılım ye matbum. Matbak pa nga yait nga luwo misi yait nga tolo misi nga March when mga litkos siya pa nga litkos pang Okey, na kung ben akılım ye na şeşke magum ke mulmal sinle. well kipesi nga elang kata sam kelsin na ka pa ngate isiral ne mga iski nga tli nga lutkite na nga iski nga liti na sintalike sinla ko sinla ko kat matayin si pail na en ne may tin me demo mem demo mem may kalain sa tilad mukul se bang sikaus Aw. kan matay na dal matay ke hutwa lang hutwa ken se bang men ke sing makat katlong ke pa el pamit las ngayalo na siya may ngayalo na siya urekle pe iwenalo lal Aw. urekle yot wen pa enin mame may ke pamalal pa urekle kiyan siya matay nga dal matan siya may pangay may kusay may taan na siya kat siya dal taan kat sila dal Kat matayin si kat Basile. matayin siya na mukul siya pa may kasa lalo tang Sikaus. sikaus Sikaus. sinla ko ay sikaus Aw. kaya hiltan matawe pangay ko yan alulal ngan nagkusay ni pense may na kayo alu na sin nar me mukuila silon missionary kiyan si bang Boston me pangay mga katlong mga sumanyak ng Diyos mo dahil mukuiya kita din som na kusay ko na kahit sita ka pinanepisem na in kain sang was as a som na dahil Aw. nga ko plan fakla yes to sakto mukuilal kala nga pa in fakla me dahil mukuiya ke Boston pero sita dahil mukuiya ka sinla kan mata tel ta ke me skune Aw. na dahil mukuiya son na tapo alagalayan dala sinla ko sikaw sum tanay kusay long Aw. me mukuila sila dahil na dahil ito tarila as masya sum rangal dahil pero siya na dahil alle 4 seconds vela dahil non ko jokle as masya ko line on dahil na we pero siya ma akso ko nga ko sunan nila po nga mas kalam makatlong ba dahil sinla ko tong ala na upeng siya ni pero siya ma akso ko sunan arpo nila na mo dahil wayangin na wayangin na sila dahil na wayangin na nimsing na pangan maulal sinla ko ke mga ito tasok ton kel dahil banan nimsing reklamo mayak pa na ke me tram kel sinla ko Aw. Aw. wayangin la lulal sinla ko msing na ro siyangan ma ak kaya kat kitini tolap kolon kat pang na ro wayangin Na samram sing along mo sinagal va mo ngay som ngay follow. As magwus isam gevaksingen. Tama ko? Kailangan kan. Nag-factual sinagal va mo ngay som ngay follow. Tama ko forgot of the kumwa o kilin mo as vaksingen by mo sinagal som leva follow. Okay. Kulungan na malalap. Ngayon, tulog niya video sa ngansing